Maayong gabi kanatong tanan. Palakpak naman dyan, come on! Nako, ramdam ko talaga ang init ng inyong suporta. Kaya I would like to formally welcome you all sa araw ng Tagum Celebration, a night of laughter and entertainment. Palakpak ulit! Alam kong excited na ang lahat na kumanta, sumayaw at mag-enjoy ngayong gabi. Pero eto muna, ang tanong ko para sa inyong lahat. Kinsa man ang inyong gianhi diri karon? Ay, grabe! Ramdam ko talaga ang pagtaas ng energy dito sa Rotary Park. Eto, let's have a roll call ha. Nasaan ang mga supporters ni Tekla at Bubita? Ay, andun sila sa likuran. They're also very much excited na makita silang dalawa. Eto, nasaan ang supporters ni Prince Clemente? Oh, kinsa man diriya ang niadto para makita si Boy Pimple! Tarungan ninyo guys. Ilang uli sila pag-auson ron. And of course, nasaan ang supporters ni Gab Lagman? Wow! Grabe naman yun. Maraming salamat. And of course, speaking of pasasalamat, gusto natin pasalamatan lahat ng ating mga Tagumenyos na nandito ngayon kasama natin. Yung mga nasa gilid at nasa likuhan, maraming salamat for spending your night with us. Sana hanggang dulo kasama namin kayo dahil marami pa kaming inihanda sa inyong lahat at sigurado akong mag-e-enjoy kayo sa performances ng ating mga bisita. And of course, gusto din nating batiin lahat ng ating mga team live dyan. Kaway-kaway yung mga team live natin dyan. Paki-like and share ang ating Facebook Live. We are live sa ating City Government of Tagum page, Tagum Tourism and Cultural Office page din natin. Maraming salamat sa lahat ng mga nakatune in dyan. And of course, sa lahat din ng mga dumayo pa mula sa mga iba't ibang cities and municipalities. Maraming salamat. Alam ko, hindi lang mga taga-Tagum lahat yung mga nandito. Meron pang iba na talagang dumayo. Maraming salamat for joining us. Eto, ang tanong ko para sa inyong lahat. Are you guys excited tonight? Mas malakas excited ba ang lahat? Everyone is really excited. Pero syempre, eto muna, gusto nating pasalamatan because our celebration would not be possible without the visionary leadership of our city government. Maraming salamat. Let us also acknowledge our hardworking department heads na nandito ngayon. Maraming salamat po. City officials na talagang all out din ang support nila sa atin. Barangay leaders and the sponsors for making the event possible. Maraming salamat. At eto pa, gusto ko ding pasalamatan syempre mula sa lahat ng mga Tagumenyos at sa lahat ng bumubuo ng ating kasiyahan, ang ating very supportive City Mayor, the Aksyon Agadman, Mayor Ray Tioy. Palakpakan po natin. And to formally welcome lahat ng mga kasama nating mga bisita na nandito ngayon, on behalf of our City Mayor, palakpakan po natin ang ating City Councilor, Honorable Romeo Catayas. Let's give a hand, please. Palakpak naman, come on! So, may gabi ka na itong tanan. Taguminyo. So, happy 28th araw ng Tagum. So, karong gabi una, mapasalamaton kita ro kay nindot kayo ang panahon. Nagkalain-lain yung mga programs o mga shows karong gabi una, no? Kikanta ko diha sa Talibol, sa Rotary. Tuwa po'y maanyag sa New City Hall, sa Atrium. Pero diri yun ang pinaka-excited na maglingaw ka na to, no? Ang ato ang laughter entertainment show karong gabi una. So in behalf ni Mayor Tioy, kung basahon niyang message para sa inyong tanan. Karong gabi una,
Dako kayo ang akong kalipay nga mahatagan ang Taguminyos ug usa ka espesyal nga gabi pinaagi sa A Night of Laughter and Entertainment. Kini usa ka regalo isip pasalamat sa padayon ninyong pagsalig, suporta o pagkiguban sa paglambo sa atong minahal nga syudad sa Tagum. Sa matag tuig nga atong gisaulog ang araw ng Tagum, akong gihinumduman ang atong panaghiusa isip usa ka komunidad. Hinaot nga kining gabiuna mahimong higayon nga makapahulay kita sa atong adlaw-adlaw nga buluhaton. Makigbanding sa atong pamilya o magmalipayon sa ika-28 nga tuig sa atong syudad. Daghang salamat sa inyong presensya o sa inyong padayon nga suporta. Padayon kitang magkahiusa alang sa mas malambuon nga Tagum. Tonight, let's celebrate together with music and laughter. Malipayong 28th araw ng Tagum. We are Tagum. Daghang salamat og mayong gabi ipag-usab kanatong tanan og dalaygon ang Dios. Once again, let's give a hand to our City Councilor Honorable Romeo Catayas. Maraming salamat. Of course, gusto nating batiin lahat ng ating mga bisita na kakarating lang. Maraming salamat for joining us. Sa lahat ng ating mga team live dyan, team bahay, it's never too late. Pwede pa kayong pumunta dito at makisaya sa amin because eto, ngayon pa lang tayo nagsimula at sabi ko nga kanina, marami kaming inihanda para sa inyong lahat. So come on, join us here. Pwede nyo nang i-text, tawagan ng inyong mga kapamilya at kaibigan dahil we are just getting started sa ating kasiyahan. At eto, alam ko din, gustong-gusto nyong magkantahan. Kaya eto, makakasama nating lahat ang pride ng ating City of Tagum, the one and the only. Let's give a hand for Tagum City Band!
Tonight we gon' be on the floor. Tonight we gon' be on the floor. Let's get it. Come on. You just a little too hard for me. Tell you what it is to close to me. Say you're quite enough for me. Say me just a little too slow for me. All down a real bake on me. Got me thinking, what does it do to me? Thinking a little more than I should be. So go yourself and go get right. Hey, how about the real? Gonna get right. Keep on tonight and so I'm gonna get right. Get right tonight. Let's go. Big, big booty, what you got? A big booty, big booty, what you got? A big booty, say that. It is such a. Can you see her on the next floor? She got the moves, shake the mood, lightning in the flame. You could meet her. You wanna touch her, hold tight for the ride. Cause you know you gotta look sexy girls in the party. No grabbing music into the dance floor. The jeans, show while you're dancing. It's his birthday, give him what he asked for. So you ain't going big booty when you got a big booty, shake it. Big booty once you got a big booty, work it. Big booty, what you got a big booty? Big booty, what you got a big? Let's sing it. Big booty, what you big? Big booty, what you big? Big booty, what you big? Big booty, what you got a big booty? Big booty, what you got a big booty? Big booty, big booty, big booty, what you got a big booty? Shake it. Don't understand that you're not anymore. And now you treat your kid, the peace back to your door. And how I try to make you stay with me. But still you said the love was gone and that I have to leave. You don't wanna part me. Tell you, saying I could quit your dream. Confusing me, what you say to me? Don't play with me, don't play with me. Goes around, what goes up, must come down. Now who's dying, desiring to come back to me? Goes around, what goes up, must come down. Now who's dying, desiring to come back? I remember when I was running all alone, waiting for you, through your clock in the door. And when you came, who knew the ways of our sorry excuse? I'm explaining to me like I'm the some kind of a fool. I sacrifice the things I want to do, the things I do. But when it's time to do for me, you never can prove. But when you prompt me, tell you how much you say to me. Say I'm your everything. Confusing me, don't play with me, don't play with me, don't play with me. What goes around, what goes up, must come down. Now who's got at least I will to come back to
o'clock in the morning, night after night, knowing something going on. Wasn't love before you were doing wrong. But those who wasn't easy to believe it, never thought you'd leave it. And never thought you're supposed to be approachable. 'Cause I'm over you. Rose come down. Now who's crying, desiring to come back to me? Rose around, rose come down. Now who's crying, desiring to come back to me? Rose around, rose come down. Now who's crying, desiring to come back to me? Rose around, rose come down. Now who's crying, desiring to come back to me? It's so kind of baby, when it goes around. Let's go down, What comes around, what goes up must go down. Now who's crying, desiring to come back to me? Oh, yeah. Who's crying, desiring to come back to me? What goes up must go down. It's called karma, baby, and it goes around. Now who's crying, desiring to come back to me? Come on, Dr. Daniel. Hey, hey. Set up. Yo, tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, really, really, really want. I'll tell you what I want, what you really, really want. So tell me what you want. I wanna, really, really, really wanna sing a sing. Bring up my future, bring up my past. If you wanna get with me, better make it fast. So don't go wasting your precious time. Get your act together, we can be just fine. I tell you what I want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna sing a sing. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever, friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. Still think about it, now you know how it feels. Said you can handle it, now you're for free. So don't be hasty, if you would try. If you really want me, then it's say goodbye. Yo, tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what I really, really want. I wanna really, really, really wanna sing a sing. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Baby, lasts forever, friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. It's a story from A to Z. You wanna count with me, you gotta listen it from A. I'm gonna place the lights in a place that she can't see her lights and all easily. Doesn't come for free, she's a leader, and that's for me. Ha ha, you'll see. Send your body down a wide and all around. Send your body down a wide and all around. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Faith will last forever, friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. If you wanna be my lover, you gotta stay in this forever. Stop your body down wide and all around. Stop your body down wide and all around. Hey, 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 hey. Stop
your body down, wind it all around. Slip your body down with a zig-a-zag. Ah. If you wanna be my lover, come on guys, vamos a cambiar todo medio. Come on. Just walking out, kiss. It's good, but you don't even know me. Take an inch out. Always hurt me happy. You go find some other. Take a leave. Baby, just hold it. Riding the grace. It's just surface. Oh, let's be on forever. You should know it's last. It's so hard to know that. Don't you know? Why can't you see? Slow it down, read the signs, say it now, just where you're going. Stop right now, thank you very much. I need somebody with you can touch. Hey you, always on the run. Slow it down, baby, gonna have some fun everyone. Come on, always be together. Ba-da-ba-ba, ba-da-ba-ba, ba-da-ba, stay away forever. You know that you can go find some other. Take a leave because we're done with each other. You know who you want, and yes, we're gonna break out. It doesn't lie, so gonna have it turn around. Don't you know it's going too fast? Wasting so hard, won't last. Don't you know what can you say? Slow it down, read the signs, say it now, just where you go. Yes, right now, thank you very much. Need somebody with a human touch. Yeah, you always on the run. Gonna slow it down, baby. Gonna have some fun tonight. Yeah. Hey, hey, hey. Gotta keep it down, honey. Lay your backs on the lines. I don't care about the money if you're wasting my time with me. Let's be, get on my case. Slow it down, baby. Just get out of my face. Stop right now. Thank you very much. I need somebody with you and fun. Hey, you always on the run. Gotta slow it down, baby. Gonna have some fun. Stop right now. Thank you very much. I need somebody with you and fun. Hey, you always on the run. Gotta slow it down, baby. Gonna have some fun. Stop right now. Thank you very much. I need somebody with you and fun. Hey. Maraming salamat. Eto, alam nyo ba sa likuran, nandyan na ang ating mga bisita! Kaya iparamdam natin sa kanila kung gaano tayo ka-excited. Nasaan ulit ang mga supporters ni Prince Clemente? Ay, marami.
How about the supporters of Gab Lagman? Nasa likod na talaga sila at naririnig na nila ang bawat cheers ninyong lahat. Eto, before we proceed to the next part of our celebration, eto muna, bababa muna ako just very quick. Kausapin natin yung mga bisita natin dito kung sino ba yung pinunta nila. Okay, dito tayo! Hello! Kamusta? How are you? O, tayo ka, tayo ka! Sino ba ang pinunta mo dito? O, picture mo na. Okay. Sinong pinunta mo dito? Si Gab Lamlam. Gab Lagman! O, dito naman tayo. Eto, parang naghanda talaga. Ang ganda ng buhok. Halika dito. Tayo ka, tayo ka. Palakpakan natin. Sino ang pinunta mo dito? Si Savvy. Si Gab Lagman po. Si Gab Lagman din. O, dito tayo, dito pa. Dito naman, pansinin natin itong mga nandito. Kanina pa sila eh. Okay guys, sinong pinunta nyo dito? Si Gab Lagman. Si Gab Lagman din! Grabe talaga ang mga supporters ng ating mga bisita na nandito ngayon. And of course, sa lahat ng mga Tagumeños na nanonood sa ating team live dyan, please do join us here. Dahil hindi pa huli, we are just getting started. Marami pa kaming inihanda para sa inyong lahat. And of course, para magbigay din ng mensahe para sa lahat ng mga Tagumeños at sa lahat ng mga bisita natin nandito ngayon, allow me to welcome here on stage our SP Committee on Tourism. Let's give a hand for our City Councilor Honorable Arthur Oloyong. Palakpakan po natin. Hello. Maayong gabi sa inyong tanan. Una sa tanan, happy 28th araw ng Tagum. Walay palakpak lagi. Bitaw sa inyong tanan, nalipay ko na nakitaan mo karon diri karong gabi una, isip committee chairman sa Tourism, Sisterhood Ties of International Relations, amuag yun ng gipaningkamutan sa panguna, sa ato ang action agad man, sa atong amahan sa atong syudad, ni Mayor Ray Uy, sa ato ang SP members, ato ang Vice Mayor, Attorney Eva Lorraine Estabilio, o ato ang mga kauban sa 10 City Council, labi na sa City Tourism Office, o sa Tourism Council sa ato ang diri sa Tagum, ipaningkamutan gyud namo na makakuha gyud ta og mga artista na inyong gusto aron maka-enjoy gyud ta karong 28th araw ng Tagum. Excited na ba mo? Makita ato ang mga artist para karong gabi una. Excited na gid kaayo, kita gid ko sa akong likod na naagod sila tarpaulin pa sa ilang artista na gusto no, tarpaulin ni Gab Lagman. So karong gabi una, ang atong tumong lang yun is mag-enjoy mong tanan, maglipay tang tanan ug ma-feel yun nato kung unsa ka bimo ang 28th araw ng Tagum. So sa inyong tanan, maayong gabi kini si Konsehal Oloyong, enjoy mo ug daghang salamat sa inyong pag-adto karong gabi una. Daghang salamat as well to our City Councilor Arthur Oloyong. Maraming salamat. O, mamaya daw balita ko sa performances.
like the storm in the sky. Are you gonna be played by your behavior? How can I trust someone who's lying to me? So don't go, no, so violent. I said, take your stuff and go, 'cause you're not for me. No, no, no one else best friend. Someone's got a heart. Papa always has a joke to make me love. So no one else best well, yes, I'll go down to bring me up and always get my head on the ground, yeah. Say I no brother, till you can pick up and revive. No person, 'cause you say love. I think it's time that I stay out. So don't go, no, so violent. I said, take yourself and go, 'cause you're not for me, no. Mama knows best friend. Don't get a heart. And Papa always has a joke to make me laugh. See, Mama knows best when yes, I'll go down to bring me up and always get my hand on the solid ground. Yeah, just be the best. My daddy said to me, always use humor as your therapy. Woo! You never take life too seriously. Yes, to you, to you. So, don't feel the Mama knows best. So daddy knows best. So mama knows best. Mama knows best, baby. Don't get a heart. And Papa always has a show to make me laugh. So mama knows best, really, yeah. I'll go down to bring me up and always get my hand on the ground. Say that. Mama knows best. Daddy knows best. Mama knows best. Mama knows best. Daddy knows best. Mama knows best. Grabe naman yun, Abigail! Ibang klase talaga ang mga Tagumeños na very talented. O mamaya ha, baka pakantahin din kayo nila Bubita and Tekla. Nasaan ba dito ang mga pambato natin sa kantahan? Sinong magaling kumanta? Sinong magaling sumayaw? O speaking of sayawan, eto kanina narinig natin kung gaano kagaling pagdating sa kantahan ng mga Tagumeños. Eto naman, makikita na natin, ready na ba ang lahat na magsayawan? Ready na ang tuhod ng lahat ng ating mga bisita. Eto, palakpakan natin, we have Synchrony Dance Crew! Anong pakiramdam? Anong pakiramdam? Anong pakiram? Bumalik sa walang hanggang hagdan. Iba sa badang sa lahat paligid mo lang. Ako, sa hindi ko lahat pinipod. Kahit hindi ka na sa puso, dahil kami sa
ko nang tumalas-alay na katawan. Bakit ba nagkain ko? Ang daming tukso, bawat hakbang laging may gulo. Pagkamalas ko'y bakit ko galing tumakbo? Dito lang ako, kasalanan pula at tangbo. Naumay sa pagkuso. Di ko galing tumakbo. Tumakbo. Dito lang ako. Bakit ba nagdagan ko? Ang daming tukso, bawat hakbang laging may gulo. Pagkamalas, di ko galing tumakbo. Dito lang ako, kasalanan ko lahat ng ko. Naumpay sa It's a gaggy in the Tumabi ka dyan! Tumabi ka dyan! Tumabi ka kung tinutubos mo. Tumabi ka dyan! And now, mas paiinitin pa natin ang panahon dito sa Tagum City. Right now, we have Ferocity Dance Crew! La Sierra. Let's do it. Ba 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 ba
Headbanger. Once again, yan ang Ferocity Dance Crew! Eto na talaga, Tagumeños! Nandyan na sa likod si Prince Clemente! So yung mga supporters na nandito ngayon, gusto ko mataas ang energy paglabas ni Prince, ha? Ipakita natin kung gaano kainit ang suporta at pagtanggap ng mga Tagumeños. Kaya, Tagum! Are you guys ready? Mukhang mahina. Ready na ba, Tagum? And let's welcome our next guest. Let's take it away. Ladies and gentlemen, one of the GMA 7's rising heartthrobs na mapapanood sa Encantadia Chronicles Sangre bilang ang Minieve ni Shedrack. Let's give it up, ladies and gentlemen, for Prince Clemente. Magandang gabi, Tagum! Ewan ko ba kung bakit sa libo-libong babae na doon wala bang isang minuto nahulog na ang loob ko sa'yo. Okay ba tayo dyan? Gusto ko sanang marinig ang tinig mo. Umasa na rin na sana'y mahawakan ko ang palad mo. Game, sabay-sabay! Gusto ko sanang lumapit, kundi lang sana'y nakikayakap mo. Sabay-sabay tayo, game! Dalhin mo ako sa iyong palasyo. Maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pangako ko habang thank you magsisilbihan, o aking prinsesa. Prinsesa, prinsesa, prinsesa. Magandang gabi, Tagum! Okay ba tayo dyan? Di ako makatulog, naisip ko ang ining ng iyong mata. Nasa isip kita buong umaga, buong magdamag. Sana'y parati tatanaw o ang sakit isipin, ito'y isang panaginip. Dalhin mo ako sa iyong palasyo. Maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pangako ko habang buhay kitang pagsisilbihan, o aking prinsesa. Prinsesa, prinsesa, prinsesa. Yun! Happy araw ng Tagum, everyone!
sabay-sabay tayo ha. Dalhin mo ako sa iyong palasyo. Maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pangako kong habang buhay kitang pagsisilbihan, o aking prinsesa. Prinsesa, prinsesa, prinsesa. Thank you so much. Once again, Tagumeños, Prince Clemente! O huwag kayong mag-alala, may kanta pa siya para sa inyong lahat. Eto muna, Prince! Kamusta naman ang stay mo dito ngayon sa Tagum City? Ay, ito, siyempre, okay na okay. Lalo na napakainit ng pagtanggap ng mga taga-Tagum ngayong gabi. Ramdam talaga natin ang sobrang suporta ng mga Tagumeños na nandito. Prince, kanina may narinig ako. Gusto nilang malaman, single ka ba daw? Nako, mukhang alam naman na nila eh. Alam na nila. Alam na. Alam naman Pero nila. Prince, ano bang una mong napapansin sa isang babae? Pag nakakita ka ng isang babae, anong una mong napapansin agad? Siyempre, yung mga magandang mata. Magandang mata. Sino ang merong magandang mata dyan? Come on! Madami dito pag-ikot ko eh. Marami tayong merong magandang mata. Pero Prince, eto, before you proceed to the next part ng kanta mo, no? Eto muna, Prince, maglalaro daw muna tayo ng isang game lang. Napakadaling game game lang to? nito. Anong game to? Okay, so we need participants. We need some ladies, Tagumeñas! Come on! Napakadali lang. Lima. O, 5 magagandang dilag natin dyan. Yun, pero habang wala pa, magpapa-thank you na ako. Siyempre, maraming salamat kay City Mayor Ray T. Uy, kay Vice Mayor Eva Lorraine Estabilio, kay City Councilor Romeo L. Catayas, at kay President Tagum City Tourism Arts and Culture Council, Miss Alma L. Uy, and kay City Tourism Arts, Culture and Heritage Management Officer, Miss Geraldine B. Abella, and of course kay Sir Anthony. Yan. O, halika dito. Halika na. Sino pa? Kulang pa tayo ng dalawa. Dalawa pa. 2 more. Ang gaganda mga Tagumenia, oh. Grabe. Sino pa? Eto, halika dito. Eto, kompleto na ang ating mga players. Pwede kahit 6. Okay lang yan. Eto, just very quick ha. Sabihin nyo lang anong pangalan nyo. Anong pangalan? Yesha po. Ano yun? Yesha. Yesha, how about you? Erika. Erika, ikaw naman. Jillian. Jillian, at ikaw? Ninya po. Ninia, and ikaw naman, ma'am? Hannah Eunice. Hana, eto ang gagawin natin, napakadali lang. Pahabaan ng hininga challenge. Ang sasabihin lang natin, happy araw ng Tagum! Ganun lang. Pinakamahaba, siya ang panalo. At syempre, mamaya i-reveal natin yung premyo natin dyan. Katabi nyo si Prince, oh! Ay, grabe. Galingan nyo, Oh, ha? gitna tayo. Come on, guys, para kitang-kita ng lahat. Oh, halika, wag na Mamaya kayong sali mahiya. ako. Sali ako mamaya. Kasali? Ako yung last contestant. Oh, sige, Prince, ha. Tingnan natin kung gaano kahaba din yung hininga mo dyan. Okay, are you girls ready na ba? Ang ating nagagandahang dilag. Teka, hanap lang ako ng ating timer para sigurado tayo dito. Para siguradong walang dayaan na magaganap. Eto na, ang ating stopwatch. Ay, swerte yun. Nakaakbay na. May nanalo na. Eto, happy araw ng Tagum. 1, 2, 3, and go! Happy araw ng Tago. 6 seconds! Mahaba. Kaya yan. O, ikaw naman. Happy araw ng Tagum. 1, 2, 3, and go! Happy araw ng Tago.
15 seconds! Grabe! O, ikaw. Happy araw ng tagong. 1, 2, 3, and go! Happy araw ng tago. 10 seconds! O, ikaw naman, nakapag-picture ka na. Sasali pa ba tayo? Okay, 1, 2, 3, and go! Happy araw ng tago. Seconds! Oh, grabe. Grabe, Prince. Baka hindi Grabe. ka mananalo. Malabo matalo, malabo. O, ikaw naman. Tingnan natin, ha? 1, 2, 3, and go! Happy na araw ng tago. Nakaakbay na kasi. 5 seconds! Gusto niyo bang marinig si Prince na sumali din? Try natin. O, Prince. Ikaw naman daw, Prince. Happy araw ng tagum. Tingnan natin kung gaano kahaba ang hininga ni Prince. Oh, game. 1, 2, 3, and go. Happy araw ng tago. Ay, grabe ka naman. 23 seconds! I think we have a winner. Palakpakan natin. And of course, kayong lahat, you guys did very well. Picture tayo with Prince. Okay, picture tayo. You can have your photos. Yung picture nyo na lang, phone nyo na lang. Ako na. Picture natin sila. O, sa gitna si Prince. Ay, eto pala. Smile! Maraming salamat, ladies. And meron pang kanta si Prince para sa ating lahat. Once again, let's give a hand to Prince Clemente! Yun! Alam kong alam na alam nyo to, so please sabayan nyo ako. Sa mga nangungulila sa kanilang mga baby. Yan, di ba? Sabay-sabay tayo, ah. Game? Labis na nainig, mayaya mo sa bawat saglit. Kapag naalala ka, wala naman akong magawa. Game! 2! Umuwi ka na, baby. Hindi na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi nahanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng paghirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha, naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang mag-isip, mahulog ang loob mo sa iba. Mainit eh. Nakakabalisa. Nakon, wag naman sana. Go! 1, 2, 3! Umuwi ka na, baby. Hindi na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa.
Sa gabi na hanap kita, hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng paghirap at tanging ikaw naglalagay ng ngiti sa mga labi. 1, 2, 3. Umuwi ka na, baby. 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 Yun! Thank you so much! So, yun, tapos na yung aking second song. At bago ko umalis, may ano ako, last song. Okay lang ba? Isa pa ako ha? Paisa muna, last. Itong last song ko, for sure, ano to, favorite nyo pag nasa mga gimmickan kayo. So yan, party lang tayo for my last song, Closer by Chainsmokers. Let's go! Sabihin nyo ako ha, tulungan nyo ako. Hey, I was doing just fine before I met you. Drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. Sabay-sabay again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car, and 4 years don't cost. Now you're looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. Game. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Write that tattoo on your shoulder. Mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. Hey, party, let's party. Patingin ang dance moves, patingin ang dance moves. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane. Stay, play that Blink 182 song that we beat to death in Tucson. Okay. Game kayo naman. Full. Moved to the city in a broke down car. 4 years on God. I can't stop. No, I can't stop. Alam niyo kanta? So baby, pull me closer. That I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. The sheets right off the corner. Mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. We ain't never getting older.
Yun! Once again, Palakpakan natin, we have Prince Clemente! Prince, may request pala ang mga tagumenyos. Parang selfie daw. Selfie from here. Okay guys, smile kayong lahat ha. Smile, come on. One, smile! Once again, palakpakan natin, Prince Clemente! thank you so much. Prince, meron ka bang gustong imbitahan sa kanila? Ayun, syempre, huwag niyo pong kalimutan manood ng Encantadia Sangre. Gabi-gabi, yan, Abisala, mga Encantadix. Yun. Andun ako bilang yung green flag na Miniave, si Chedruk. So marami pang dapat abangan sa Sangre. So patuloy na tayo manood. And yun, thank you so much. Let's give a hand, everyone! Maraming salamat, Prince. Eto, sino sa tingin nyo ang susunod natin na makakasama? Hindi ko marinig. Sino? Eto, makakasama na natin ang isa sa mga heartthrob dito sa Pilipinas at inaabangan ninyong lahat. Take it away, let's welcome our next guest. Ngayon, ang makakasama natin ngayong gabi ay isang actor, model, endorser, at Viva artist. Ladies and gentlemen, please help me welcome Gab Lagman! Tagu! Kamusta po kayo? Ako nga po pala si Gab Lagman. Sa akin, sino aking mahal? Tanong mo sa akin, sagutin magkatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay nararamdaman. Let's go! Sa aking may walang iba. Maniwala ka sana, ikaw ang aking mahal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay nararamdaman. Nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, kahit saan kumaan, ang laging sisigaw. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal.
Hello po. Maayong gabi. Once again, palakpakan natin, Gab Lagman! Hello po sa inyo lahat. Ayun, may request lang ako. Pwede ba akong kumuha ng dalawa na pwede kong i-serenade? O, pili tayo, ha? Oh, sige. Tara. Halika dito, Yung come game. on! Join us! Ayan. Gab, magaganda ang mga tagumenya. Kitang-kita Hello, mo naman. hello, hello, hello. Ano pong pangalan niyo? Joy. Joyce, taga saan po? Mabaos, Carmen. Nice. Fan na fan ka ba ni Gab? Yes po. Yay! Hello, what's your name? Caitlin po. Caitlin. Taga saan? Tatago. Nice. Yun, okay lang bang i-serenade ko kayo? You'll just be here. Once again, let's give a hand for Gab And Lagman! here. Binabastan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap ko ikaw ay akin. Mapupulang labi, matingkad mong ngiti, maabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa akin at baka matunaw ang puso kong sabihin. Sa iyong ngiti at sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin, tingin mo magtingin. Thank you so much, Bob. Thank you. Thank you. Minamahal kita nang hindi mo alam. Huwag ka sanang magagaling. Tinamaan yata talaga ang aking puso. Dati akala ko'y manhihit. Huwag ka lang lalapit. Sa iyong ibig, walang umaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang thank you so much. Sa iyong ngiti, ako'y mahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Ayun, gusto ko lang po kayo batiin na happy 28th Tagum Day po sa inyo lahat. And of course, kay City Mayor Ray Uy for inviting me. Palakpakan po natin. And of course, Vice Mayor Eva Estabillo and Romeo L. Catayas and Miss Alma Uy and also Miss Geraldine Abella for inviting me here. Maraming salamat po.
And for my next song, okay lang po akong bumaba dyan. Play music. Play music po. Adik sa'yo, hawit sa akin, bilang sawa na sa aking mga kwentong maraton. Tungkol sa'yo at sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay, tuloy ang bida sa isipan ko ikaw. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minuto lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpigit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Hello? Sabik sa'yo, hanay, kahit maghapon na tayong magkasama, parang teleserye ang ating ending. Hatid sa bahay, sabay goodnight, sabay may kiss, sabay bye-bye. Sa umagat sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagbihig ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Oh, oh. Sa umagat sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isipan ko na... Okay lang, okay. Hinahanap-hanap kita. Oh, oh. Ayun, maraming salamat po sa mainit na pagtanggap. And of course, gusto ko lang pong magbigay ng chance na magpasalamat sa lahat ng sumuporta ng University Series, sa Chasing in the Wild, and of course, Golden Scenery of Tomorrow. New episode po, lumabas po today. Yun. Gab, ano pa ba ang dapat abangan ng mga supporters mo na nandito ngayon? Ayun, Golden Scenery of Tomorrow, last episode na po next week. And of course, we have OJT, Love Hours, Signal Play. And ayun, sana po supportahan niyo po yung Oye next season na po yun. Thank you. And Gab, may request kami. Kanina pa kasi sila nandito. Can you sign yung mga tarpaulin nila? Wow! Right after Gab, meron muna tayong isa pang makakasama na proud na Tagumenia. Right after that, tawanan na tayo dahil makakasama na natin sila. Tekla! Oh, picture daw, picture, come on! At gusto nating batiin lahat ng mga team live natin dyan. Sana nag-i-enjoy din kayo as much as everyone is enjoying here. Pwede pa kayong pumunta dito. Marami pa kaming inihanda para sa inyong lahat. Gusto din nating pasalamatan, Sir Anthony, ang
and the rest of the team, maraming salamat. Oh, smile, picture! At syempre, mamaya din makakasama na natin ang ating dalawa pang espesyal na bisita na magbibigay ng saya sa lahat ng mga Tagumeños na nandito ngayon. Maraming salamat sa lahat ng mga supporters na kanina pa nandyan. Thank you so much, everyone! Right after natin makasama si Gab at si Prince, kinilig kayo. This time naman, eto, meron tayong tawanan na magaganap. Pero bago muna yan, eto muna tawagin natin ang pride ng Tagum City. Let's give a hand for Abigail! Nagnegosyo ka usay mo ginansya ka usay lugi ka. Hinay, masinog magpasul ka. Hinay, kalma lang. Basta maigo na ka, ning gitawag nila. Gugmang makaadip, gugmang makastress, gugmang makabuang, gugmang makamaoy. Oh, sa gugma, oh, sa gugma. Ang galing, Abigail! Maraming salamat. Talagang napabilib lahat ng mga Tagumeños na nandito ngayon. Pero eto muna, bago ko tawagin ang susunod natin na mga bisita, gusto muna nating imbitahan lahat ng mga Tagumeños dahil alam nyo ba, ang Coca-Cola
they are having their special promo just for today. Buy 3 cans plus 1 free Coke. That is both for Sprite and Royal na din. Not just that, dahil sa mga Nutri-Asia products natin, we have buy 1, take 1 para sa lahat ng ating mga condiments. And not just that as well, dahil ang ating locally juice, buy 1, take 1 din for only 31 pesos. For EQ products naman. Sir, apat na gwapo, dalawang pangit. Anim yun. Nagulat ako doon. We have our free panty liner for our EQ products. And for Lemon Square, buy 1 pack for free taste naman yan. So eto kanina, alam ko kinilig kayo. Kinilig ba kayo? Eto naman, tawanan tayo para sa ating susunod na bisita. Take it away, let's introduce our next guest. Tagumeños, ready na ba mo mukatawa? Ladies and gentlemen, please help me welcome the comedy duo, Super Tekla and Bobita. Sir. Mag-ingay! Pahala mo diha. Ayong kasita mo! Of course, I'm gonna win! Super Tekla! Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang na tama ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. Yossi Balasi. Sino ba sila? Yossi Balasi. Sino ba sila? Hey! Mag-ingay tabo! Wala lang magawa, kaya sila nagkakaganyan. Kung isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. Yossi Balasi. Sino ba sila? Yossi Balasi. Sino ba sila? Hey, hey! Ala, picture. Sige. Bumita sa tayo. Yeah!
sila. No, si pala, sino ba sila? No, si pala, sino ba sila? Hey! Sino ba sila? Sino ba sila? Yeah, ikaw yun! Sino ba sila? Yes, wala bang palakpakan dyan? Yes! Maayong gabi sa inyong tanan, Tagum, hip hip! Hip hip! Ayan. Yun lang po. Thank you so much and good night. Hoy, uwi na? So, Tapos na agad? okay, nandito ang daming bata, ang daming gwapo, ang Oo. daming magaganda. In fairness, no? Siyempre, marami rin pangit. Ha? Oo, umpisahan ko na. So, nandito po kami para maghatid po sa inyo ng saya. So, puro mga bata. Oo, mga bata nasa harapan. Meron naman ditong hindi bata. Ayun, no? Ayan, meron naman mga isip bata. Ayan. Sige, hello. Nandito si Mami, oh. Marites ng Tagum. Oh, Ano. Mag-survey nga tayo ngayon. Sige, Mag-survey. sige. Tingnan natin kung gising pa ba kayong lahat. Okay, check namin kung alive pa ba kayong lahat. Ganito, Tekla, hati tayo. Dito yung sayo, Okay, dito sa akin. yung akin. Okay, dito sa akin. Yes. Palakasan tayo ng palakpakan. Sige, sisimulan ko. Para sa grupo ko, magpalakpakan na may kasamang hiyawan! Hello! Magpapatalo ba ang grupo ko? Palakpakan na may kasamang sigawan! Ay, Wala ka sa grupo ko. ano ba yan? Kailangan malakas tayo, bonggang-bongga, ha? Hindi tayo papatalo sa grupo ni Tekla. Okay, magpalakpakan na may kasamang hiyawan at tatayo ang grupo ko! Ay nako, girls, boys, mahina. Wala silang kwenta. Ngayon, magwawala ang grupo ko! Ay, mukhang kagrupo mo nga sila. Mas maganda yan kung sabay-sabay. Sige. Okay, magpalakpakan na may kasamang sigawan lahat! Ulitin natin. Okay, go. Sige, magpalakpakan na may kasamang hiyawan lahat ng nagmamahal kay Super Tekla! Yun! So, Yung pala, kahit hindi ka maganda, ang daming nagmamahal sa'yo. Hoy, hello. Wala namang pangit ginawa ang Diyos Bubita. Tandaan mo. Tanda- Lahat tayo ay ginawa ayon sa Kanya. Oo. Tama. We are all created equally in the eyes of God. Correct. Pero na-realize ko nung ikapitong araw, nagpahinga siya. So nangialam ang kalaban. So, sinong gumawa sa'yo? Ha? Sinong gumawa sa'yo? Mama mo. So nandito tayo ngayon para magbigay ng saya. Kasi nga, Bubita, dahil single ako ngayon, naghiwalay na kami ng boyfriend ko. Naghiwalay kayo. Sabay-sabay. Ano ulit? Single ka ngayon at? Single ako ngayon kasi naghiwalay na kami ng boyfriend ko. Perfect. Bakit kayo naghiwalay ng boyfriend mo? Wala kang pakialam. Di kasi, Pati yung wala bakit? Di kasi, ano ba, ang gwapo pa naman. Sino ba yung nagpa-piano dyan? Ang gwapo pa naman nun. Talaga ang gwapo. Sinong kamuka? Kamukha siya ni G. Cuenca. Chick Cuenca, ang pogi nga nun. Di ba si G. Cuenca may tabas dito? Oo. Pero gwapo pa rin, di ba? Oo. Yung boyfriend ko dito sa gitna talaga. Yung sa'yo, Ang pangalan niya ay Missy. Missy Wang. Ba't kayo naghiwalay? Kasi ano nga, misunderstanding nung nag-anniversary kami. Pag-uwi ko ng bahay, patay yung ilaw. Patay yung ilaw. So, sinurprise ka, ganon? Oo. Pagpasok ko ng kwarto, tinakpan yung mata ko. Tinakpan yung mata tapos, Tapos binulungan ako. anong bulong sa'yo? Sabi niya, guess who? Ano? Guess who?
Guess, ano yun? Sabi ko, Beb, ikaw lang ngungo dito. Ayop ka. Tapos ano pa? Wala, napaka-sweet nung kasi bago kami matulog, kinakantahan niya ako. Mga love song, ganon. Anong mga love song kinakanta niya? Mga Nina song. Nina, yung mga love moves. Hindi Nina song nga, Nina song. Di ba kanta ni Nina yun? Ano mga kanta ni Nina? Yung Nina maanulong, Nina maaain, Ayun ganon. pala yun. Ang sweet naman ng boyfriend Sabi ko, mo. wag na lang yan, palitan mo na yung kanta, ang pangit ng kanta. Anong kanta? Pinalit niya ng Manilin. Manilin? Oo, Kanta ni Manilin? Oo, Manilin. Manilin Reynes? Hindi Manilin. Anong kanta ni Manilin? Yung Manilin, ang iyong maligin, aningaming, gano'n. Hayop ka. Pero ang sweet na jowa mo, ha? Wag yan, sabi ko, palitan mo. Pinalitan pa rin. Tumayo siya sa kama. Anong kinanta niya? Sumayaw. Sumayaw naman. Sabi niya, maybe, gusto mo ba ng Magnum? Ano yon? Magnum. Sabi ko, kanta ba daw ng Magnum? Ikaw, ice cream yun, babe. Oo, ice cream, di ba, Magnum? Sabi niya, kanta yun Magnum. Magnum, gumanon Magnum. Ano yun? Yung Magnum, imok ang muso. Ganun. Kapag tumibok ko, hayop. Magnum. Tapos, namasyal kami, ganyan. Pumunta kami ng Star City. Star City yung carousel, mga ganun, mga carnival. Sumakay kami ng pinakamalaking Ferris wheel. Sumakay kayo ng Ferris Siyempre, wheel. napaka-romantic nung araw na yun kasi hawak kamay kami habang umaangat yung Ferris wheel. Pagbaba, ihiyaw ka talaga. Yung, yung jowa ko umihingaw din. Paano ano niya? Kunyari, Pero guys, pagbaba namin ng Ferris wheel, doon ko narinig ang pinakamatamis na salita. Anong salita niya? Pagbaba namin ng Ferris wheel, lumuhod sa harap ko. Lumuhod sa'yo? Sabay, sabi niya sa akin, baby, iyong-iyo na ako. Iyong-iyo na ako. Ang sweet naman nun, magpro-propose na. Oo, maya-maya natumba. Tapos? Hilong-hilo pala siya. Kasi nga sumakay kayo sa Ferris wheel. Kaya malay mo dito sa tagong ko matatagpuan, yung lalaking magpapatibok ng puso ko. Ayan. Meron ba dito sa taga-tagom na magpapatibok ng puso ni Tekla? Gusto mo hanapan kita dito, Neng? Oo, go. Maghanap ka na. Sige. Hanap tayo ng mga nang papalit sa jowa ni Tekla. Balita ko maraming gwapo dito. Halika. Dali na, halika na, dali. Sige. Ay, meron na pala. Ay, ang taray dito, Tekla. Talaga ba? Meron ka ng suitor agad. Nakapila. Ay, Tekla, ito na, Tekla. Asan? Ito na yung mga market mo. Wag na pila-pila sila, ne. Ay, oh my God. Halika kayo. Ang gwagwapo. Punyetas, sandali. Ba't may nakalusot na pasyente? Ang gwagwapo. Okay. Okay na yan. Ang babata, ang gwagwapo. Tanong ko lang, sakto na ba sa edad to? Oo, mga 18 above na kayo, 18 above. 18 na ba? Tama? 18 above. Ihiwalay yung nabubulok sa hindi nabubulok. Parang isa lang yung nabubulok, Neng. I-arrange mo na yan. Ito. Pasok to. Gwapo, pak. Dito ka. Dali, dito ka. Pahingi kami ng mic stand. Dito ka, be. Para kayo magtatay, usog tayo dito, Daddy. Sige. Usog. Halika dito, mga babe. Ang gwapo nung nasa dulo, Ning. Parang dito mo na matatagpuan yung mahal mo sa buhay. Ayan, Okay. Ito ka, be. Ayan. Pak. Sigurado ka na dyan? Sigurado. Okay. Mula fresh, pabulok. Oo, ito. Okay. Pak, artistahin yun. Okay. Ganito na lang. Sino mas gwapo sa inyo dalawa? Siya? Siya, tama. Diyan ka na. Tama yung pwesto mo. Sino mas gwapo sa inyo dalawa? Siya. Tama. Alam naman natin, kuya, di ba? Sino mas gwapo sa inyo? Adjust na. Adjust. Sir, bukas pa po yung medical mission.
Kasali din siya. Kasali Kasali siya? siya. Oo. Pumila talaga siya para sa'yo. Pahingi po kami ng mic stand dito. Mic Mike stand Stan, po. DJ Mike Stan. DJ, mic stand, DJ! Kalma lang. Oh, ang daming boys, oh. Ayan, sige. Uy, palakpakan naman natin everyone, yung mga boys na talaga namang manliligaw ni Tekla. Ang swerte mo doon, yung bagets na bagets, ang pogi, Okay. oh. Wala isang Ayan. mic, tol. Anong gusto mo paglaki mo, ha? Kasali din siya. Uy, bakit mo inalis yan? Kailangan ako na lang magma-mic stand. Sige, Okay. oh. Okay, maya-maya kausapin namin kayo. Sir, may time ka pa, sir, para mag-back out. Lalaban siya, Neng. Lalaban talaga siya. Pumunta siya dito para sa Imuhaday. Okay. Okay. Ready na kayo, boys, ha? Tandaan niyo, magiging boyfriend ni Tekla at isasama niya sa Manila. Ha? Bago ang lahat, palakpakan natin ang mga lalaking ito na tinanggap ang aking hamon. Isa sa inyo ang magwawagi at isa sa inyo masasawi. Masasawi agad? Masasawi. Talaga? Okay, kailangan niyong galingan. Ano ang gagawin nila, mahal na Reyna? Ang gagawin niyo ay unahang makauwi sa bahay. Teka lang. Okay, tanongin mo ng mga pangalan. Ah, sige. Hello. What's your name? Steven Post, Steven. Steven. Oh, Ilan taong ka na, Steven? 18. 18. ay ba? Oh, Yes. sakto. Nasa saktong edad. Anong trabaho? Wala, tambay lang po. Tambay? Oh. Nag-aaral pa, nag-aaral. Nag-aaral. Studying. Anong kinukuha mo maliban sa gamit ng mga klase mo? Hindi siya yun. Ayun yun. Sige. Sige. My girlfriend? Wala po. Ay, pasok. Oo, importante yan. Ikaw? Ikaw, Be, anong pangalan mo, Be? Andre, Ilan taong ka na? 18. 18. Nag-aaral pa? Opo. Okay. Oh, mukhang mabait na bata. Ikaw, Be, anong pangalan mo? Aaron. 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 Oh, ilan taon na? 18. 18. No? Ikaw, Ayan. Be? Asan siya? Andito na. Ay, Anong pangalan mo, Be? Deban po, Deban. Liban. Liban. Ilan taon ka na? Liban, isang tanong lang. Hindi ka ba nauntog sa doorknob? Di naman. Okay. Kasi, maganda ang ganitong katawan. Oh. Pag na-hospital ito, Ah. hindi ito ilalagay sa stretcher. Saan? Sa skateboard. Gana. Kasi nga maliit, no? Pero yung mga Ah. ganitong boyfriend, mas bongga. Guwapo. Oo. Ikaw, ano naman ginagawa mo sa buhay? Nag-aaral. Kaaral. Aral. Ang cute-cute na, parang siyang keychain. Oo. Ikaw, Be? Anong pangalan mo? Sandy Joshua, Sandy Joshua. Ikaw, ilang taong ka na? 23 years old. 23 years Oh, ito yung old. pinakatamang edad. Okay. Okay na tayo. Hoy, kasali siya. Ah, Pangalan. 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 GR. Apelido. JR. Apelido agad. Boyser. Ilan, GR Boyser. ilan taon? 38. Unsay kaso? Wala siyang kaso. Manliligaw nga siya sa'yo. Diyos ko. Punyeta. Okay. Talagang, ito na. Ganito ang gagawin natin. Magkakaroon tayo ng Mr. Pogi Pick Up Boy Edition Yes. dito sa Tagum. Tama. Ang gagawin nyo lang ay rarampa kayo sa kanan, rarampa sa kaliwa, sa gitna, angas, pangalan, kamukhang artista, and then pick up line. Yan, pick up line para kay Tekla kasi Oo. nililigawan niya siya. Ayaw ko ng pick up line na ang corny. Yung about sa love, ayaw ko niyan. Gusto ko yung barubal. Yung, Tekla, kahoy ka ba? Ang sarap mong sibakin. Ganyan. Mga ganun ha. Ganyan. Paminaw, uy, paminaw. Okay. Para para hindi kayo malito, bibigyan ko yun ng sample. Sa inyo, mga kamukhang artista, ha? Yan, mga mukhang artista. Yun Sa nasa inyo, dulo. sir, kamukhang bayani, ha? Ito naman, may favoritism agad. Okay. Okay, sample para mandiman. Manood kayo kay Tekla, magbibigay siya ng sample. Okay. Palakpakan naman everyone para sa ating Mr. Pogi, Araw ng Tagum to start up with... Palakpakan naman for Super Tekla!
no, no. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said Oh, nagulat kayo, no? Ah. Ako din, nagulat din. Easy lang mga chicks, huwag kayong magkagulo. Akala nyo si Piolo? Hindi. Ako ang Mr. Pogi ng Cotabato City. At naniniwala ako sa kasabihan na maliit pa lang ako, sinasaktan na ako ng nanay at tatay ko. Kaya naniniwala ako sa kasabihan na kapag wala si nanay, wala si tatay, hala, sunugin ang bahay. Oh, nakita nyo na. Ganun lang gagawin nyo. Pangalan, edad, tapos kung anong ginagawa sa buhay, at pick-up line para kay Tekla, okay? Siyempre, together with, kailangan siya mayroong ka-backup. Yes. Habang rumarampa. Tama. Okay, go. Okay, palakpakan naman everyone for contestant number 1. Palakpakan for Mr. Enrique Hill. Papogi, kalma. Teka lang. Pa-sexy. Teka lang, para-paraan ka naman agad eh, porque Siyempre, pogi. ganun yung mag-dancer. Okay, go. Okay, ulitin. Atras ka konti. Kunwari, abanti ka. Okay, music! Teka lang. Madali! Mamaya na yung kiss-kiss. Huwag maingay, pumapayag eh. Mamaya Ulit, na yan. wala kang pakialam. Porkit pogi ha, ang daya mo ha. Bakit pa ulit? Oh, sige. Wala mo nang kiss. And go. Ay, ang puti ng kilikili, in fairness. Oh. Pero may amoy. Boy. Steven Foster, 18. Gwapo lang, no? Kamukhang Guwapo artista. lang, guwapo lang, Tekla. guwapo pero tanga. Kamukhang pangalan, edad, kamukhang artista, tapos pick-up line para kay Tekla. Steven Foster, 18. Kamukhang artista, Tekla. Teka nga, tingin niya, dikit niya, dikit. Kamukhang magkamukha ba yan ang layo? Okay. Excuse me po. Pinapa-enroll niyo po ba yung pamangkin niyo? Wow. Okay, Okay. pick up line. Pick-up line para kay Tekla. Tekla, manok ka ba? Andali, dahan-dahan lang. Tapos kayo ang sisigaw ng bakit ha. Okay, game. Game. Tekla, manok ka ba? Dahan-dahan, tol, dahan-dahan. Tekla! Ganon. Game. Tekla, manok ka ba? Manok daw ba ako? Kasi gusto kong liliman mo ang itlog ko. Ay! Tekla! Narinig mo yon? Palimliman daw yung itlog. Gusto niyang limliman ko yung itlog niya. Oh. Sandali. Huwag kang magpalimlim ng itlog mo, sir, ha? At saka hindi na naanlilimliman ng century egg. Binugok yan, binugok. Okay. Okay. Gusto ko yan. Okay, balik ka na. Palakpakan naman for contestant number 1. Okay, let's have guy number 2. Andre, 18. Okay, go. 18. Ay, kamukhang artista.
Ay, oh. Si Donnie na lang. Sige, Naunsa be, ka? tuloy mo, be. Naunsa ka? Ito, gwapo lang, pero parang may sakit. Asa, ayaw guniti sa ulo. Kay, Ay, ngilo. Hindi kasi maririnig, huwag mong takpan, ha? Pangalan? Andre, 18 years old. Kumusta naman ang pakiramdam paghapon? Medyo okay. Hindi naman inuubo, Doc? Hindi naman. Okay. Okay. May pick-up line ka? Pick up line. Meron. Sige. Tekla, Ay naman. ketchup ka ba? Ha? Ketchup ka ba? Ketchup daw ba ako? Pasawsaw naman ang hotdog ko. Hay! Oy! Pasawsaw daw ng hotdog, te! Ang tanong ng bayan, ang hotdog mo ba ay jumbo o mini? Jumbo. Jumbo. Balik! Okay. Oo. Diyos ko, ang babata pa nito na iba yung mga pick-up line. Okay. Nakakaloka. Let's have guy number 2 at 3. Number 3, palakpakan naman na our contestant number 3! Lakad pa, be! Ah. Ah. Pukpukin mo, pukpukin. Ah. Kopya-kopya yan, Yaning. Sige, magpakilala ka na, be. I'm Aaron. Ay, wait. May sakit ka ba? Pakilala. Pangalan? Relax ka lang, relax lang. Relax. Game. I'm Aaron, 18 years old. Kalma lang ba? Kalma lang. Nanginginig siya, nanginginig. Okay, 18 years Pangalan? old. Okay, ikaw ba ay may pick-up line? Tekla, Ah. kahoy ka ba? Kahoy daw ba ako? Pwede pa baon ng pako ko? Ay! Ay, babaon yung pako, Ning. So, iya kong lansangon. Okay, balik sa selda. Balik sa selda. Ano, suspect? Okay. Ito na. Palakpakan naman natin. For contestant number 4! Forma! Bakit Saktong-sakto Ligo! Okay, joke lang. Ito na, lagay Ito mo na na, yung mic. pakilala ka na. Lagay mo na yung mic, bebe. Anong gusto mo paglaki mo? Malaki na siya, 23 na nga. Go, pangalan. Pangalan? Ha? Pangalan mo? Ayaw nakutkutay mong itlog sa stage. Pangalan, be, pangalan. Game. Pangalan, be, pangalan. Ayun eh. Okay. Ako si Diban, 18 years old. Dakong tingog. Malaki ng boses. Dakong tao. Pangalan, ilan taong ka na? 18. 18. Pick up line para kay Tekla. Tekla, chicharon ka ba? San?
Tekla, chicharon ka ba? Tarong nga ba? Tekla, Hmm. chicharon ka ba? Chicharon daw ba ako? Kasi ang ingay mo pag... Madam. Kasi ang ingay ko, nalintan ako akong istorya. Usab. Usab daw, usab. Ano yung usab? Ah, Usab. usap. Usab. Ulit daw. Tekla, Unsa man. chicharon ka ba? Chicharon daw ba ako? Ang ingay mo pag kinakain ka? Balik sa selda. Doon ka. Balik. Nako. Balik. Eto na. Ang daming fans. Okay, palakpakan naman everyone for contestant number 5! O, Bubita. Aporta, kaway sa fans, kaway! Ako, gwapong-gwapo sa sarili, oh. Ang pangalan? Maayong gabi, taga-tagom! Ako dahil si Sunday Joshua, 23 years old. Tanaong na ako si Daniel. Daniel? Daniel nga napas mo. Ako pick up line sa mga kay Tekla. Ah. Iro ba ka? Ha? Iro. Iro daw, iro. Ano Tarong. yung iro? Tarong dia. Sukngagon ta karon. Tekla, ano yung iro? Iro? Oo. Kanang kalaban sa iring. Iro. Okay. Iro daw ba ako? Nami kay dog style. Lami ka daw i-dog style. Daw sa... Okay. Aso ka ba? Bakit? Ulul ka eh. Balik. Nakagante. Eto na. Eto ang paborito ko. Okay. Wait. Diretso na, Eto. sir. Sir, diretso na. Wala na yung oras. Diretso na. Wala na yung tugtog. Diretso Wait na. lang. Dito. Wala na yung oras. Nakatay mag-perform. Sige na. Palakpakan naman para sa contestant number 6! Ako pala si GR Boy, sir. 38 years old. Umalis na tayo sa planetang to. Nanganganib ang buhay natin dito. Tekla, nagsasalita siya eh. Iodized salt. Pangalan, pangalan, kuya, pangalan. Halika dito. GR. Dali lang. Ikaw, halika dito. Yan yung baklang yan. Ano? Okay. Ano? Sino yun? Ha? Sino yun? Si Drew. Pangalan. Andrew eh. Si Andrew. Ako pala si GR Boy, sir. Si? GR Boy, sir. GR o GR? GR. GR Boy. GR ka ng asa ka mo libang, mo ihi sa GR. CR yun! May pick-up line ka para kay Tekla? Pick up line. Meron. Okay, meron. Meron. Sige, go. Game. Tikla. Siyempre, kinsa man na si Tikla. Wa ko kailang Tikla. Na ako'y kaila si Tekla, pero si Tikla, din ako nakila si Tekla. Ayusin mo kasi, Tekla. Tikla nga, demonyo ka. Ina. Sabi mo, Tekla. Tekla. Yes. Tae ka ba? Buang ka. Kausapin mo yung bubita. Tao ka daw ba? Ha? Tae. Okay. Ha? Nabuang ka? Ulitin mo. Ano makipag-istorya makakautae ko? O sige, pagpalagay na lang nato nga tae ko. Tae daw ba ako? Di kita kasi kayang paglaruan eh. Paghilom. Kinsay gagong tae kadula sayang. Kinsay tarong tao kadula og tae.
Natikla. Oo nga. Balik, Oo nga balik. naman. Balik sa Zelda. Oy, pero in fairness, siya yung pinaka-sweet ha. Balikan na kuya. Palakpakan naman everyone. At syempre, This time, pag Mr. Pogi, kailangan ng talent portion. yes. Dito May- natin malalaman at mahusgahan kung sino magaling. Tama. Okay, dahil uso ngayon ang TikTok, magti-TikTok challenge tayo. TikTok challenge. Oo. Sige, sige. Magti-TikTok challenge tayo. Halika kayo dito. Dito kayo. Pagalingan lang ng kaldag. Yan, dito. Dali, dali. Pahiram kami ng isang upuan, be. Pahingi po kami isang upuan. Ayan. Wow, Randy, oh. Bunyeta ka, di kita nakilala. ah. Okay. Ano gagawin nila? Siyempre, magti-TikTok tayo. Sa bagay na papanahon yan. Oo. Ano ba ito, Bubita? Okay, play DJ! Play natin yan, DJ. Madali lang gagawin nyo. Ay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Wait, wait, Ulit, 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 ulit. Atcha! Tsaga, DJ! Atcha! Atcha! Bungol ka! Di nagalit yung sa tekla. Ganito lang muna. Sige, demo lang muna, walang music. Jumbo hotdog lang to, jumbo hotdog. Okay? Jumbo Gagayahin nyo lang yung step. Ganito. Go. 4. 1, Ang galing ni Jollibee, ah. 4. Ganun lang. Tapos, jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Ganun, Yan. ah. Ngayon, ma'am. Yan. Paano? Ay, ang galing ni Jollibee. Okay, ready na? Sige, sabayan natin ang music. Game, play DJ. Ngayon, mamimili kayo. Wait. Ba't siya lang? DJ! Paminaw ba? Paminaw. Kahig ulo. Pag ingon cut dayon para di ta mawala. Okay. Karon mamili mo kung kinsa inyong sasayawan ng Jumbo Hotdog. It's either ako or si Bubita. Oy, ba't ako kasali dito? Siyempre, kasi ikaw yung tunay na babae. Sasayawan ako? Oo, sasayawan. Mambumula kayo dito ha, tapos papalapit kayo kay Bubita. Doon kayo sige. mag-Jumbo Hotdog kay Bubita, okay? Kailangan may kaldag, ha? Bakit parang, di ba dapat sa'yo to? Sige. Okay, go. Di, mamili. Tanungin mo sila kung sino gusto nila. Sino gusto mo, be? Sayawan, si Tekla o ako? Tekla. Ay, ganda mo talaga, Neng. Sabi ko nga sa'yo, pumila sila para sa'yo. Oh, sige, eto na, lapit ka na. Play DJ, ready ka na, Tekla? Tekla, ready na? Go, go, go. Game. Play! Tsaga, kung gustong gusto mo. Dali, DJ! Mo lang. DJ! Taitan ng kinabuhi. Oy! Umpisahan mo siyempre sa una. Game. Game. Play! Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Oh, Mahusay. ganun lang, ha? Mahusay. Oh, gustong gusto. Naramdaman ko siya. Ano naramdaman mo? Basta may naramdaman ako. Balik, Dito. balik sa Zelda. Balik. Mahusay. Oo. Dito ka na, be. Okay. Ulit pa ba? Ulit? Ulit pa? Isa pa nga. Isa pa. Okay, play DJ! Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? We have a winner.
Ginagalingan lalo. Next. Thank you, ang galing. Palakpakan nyo, mahusay. Next. Kaya ba, Be? Kaya? Lalabanan? Sige. Ready? Palakpakan for contestant number 2. Play! Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ano? Palala ng palala, Neng. Ay, hindi ko natanong kung sino sasayawan. Oo, nakalimutan mo. Puti. Pero, masarap. Okay, King. Okay. Pasado? Next. Pasado. Balik ka na doon. Ginagalingan din ito. Diyos ko. Ay ka na, bebe. Ito parang may sakit. Ito kaya mo ba, be? Kaya. Sige, sige. Palakpakan para sa contestant number 3! Play, DJ! Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ginawa! Day! Ginawa kang habal-habal, Day! Ulit! Parang gusto nyo ba ulitin pa? Halika, dali. Tragis kang bata Ano ba ka. yan? Okay. Sayaw, play, DJ! Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ganun pa rin yung galaw niya, Ganjing. Neng. Parang ganjing. Papalitan ng pampers. Ganun. Parang palala ng palala to, ah. Okay. Ito na. Ha? Sinong gusto mong sayawan? Sinong gusto mong sayawan? Ako si Tekla. Tekla. Hindi, mas bagay kayong dalawa. Ano? Bagay mo dua. Oh. Ang lechon o si Mang Tomas. Opo. Sige. Okay. Ano, lahat ng pogi sa'yo, sa akin yung mga... Yan, babuyin mo yan, babuyin mo. King. Guy number 4. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Patidiin mo na kasi yung nagugutom yung bata. Thank you, be. Okay. Diyos ko naman. Okay. Bakit parang natetense to? Ayan, bagay kayong dalawa. Opo. Ako na naman! Siyempre. Papiliin mo! Si Pupita, di ba? Oo. Go, kuya. Iuwi mo na yan sa bahay nila. Go, music! Palakpakan naman, guys, for contestant number 5. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ayusin mo na! Parang tak. Ayusin mo.
O, dali, ulit. Sige, okay. Play, DJ. Huwag kang mahiya. Play, DJ. Huwag kang mahihiya, sige subukan mo, baka may makala, walang mawawala. Kapag nagtsatsaga, kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Okay. Okay na yan? Iyak ka. Okay. Siyempre, yung huli sa akin yan, Oh. Alam mo na gagawin mo, ha? bad trip. Okay na yung 5 eh. Galingan mo, tandaan mo, ikaw ang bet ko, ha? Gawin mo lahat kay Tekla, pasayahin mo siya, ha? Okay, palakpakan for contestant number 6! Play, DJ! Wala pa, game. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya, sige subukan mo, baka may makala, walang mawawala. Ay, pa, Kapag nagtsatsaga, kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Sandali. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Punyeta ka. Sabi ko, galingan mo, ba't mo tinanggal yung buhok? Mura magdurian. Meron na bang itlog ng pugo? Okay. Ay, ang galing, oh. Okay, thank you so much. Ah, Alin na kayo mga balik. boys. Dali, boys, dito. Sa harap na tayo. Okay. So sa pamamagitan ninyong palakpakan, malalaman natin ang mananalo. Tagum City, alam ko, matatalino kayong lahat. Pumili po tayo ng tama. Huwag natin daanin sa yawa. Go, Bubita. Magpapalakpakan lang tayo, ha? Okay. Bubita, pangit tayo nagpaagi. Kinahanglan di magtagumpay ang kasamaan laban sa kabutihan. Pipili tayo ng tama kasi ang mapipili dito, isasama ni Tekla pa uwi ng Maynila. Oh, ang gwapo nung nakangiti. Oh, ay, ganjing. Eto, pili ko ito yung mananalo. Kasi ang pogi. Oh, siyempre, itong dulo, wala na chance na. Ito magaling sumayaw eh. Okay. Pildi na, pildi. Palakpakan naman guys para sa contestant number 1! 78. Nabilang mo agad yon? Tarong mo ba? Ay, ang mananalo dito, aside sa premyo, hahalikan ko sa labi. Ulitin natin, baka hindi klaro sa kanila. Siyempre, pildi na ng kwan dulo. Ang tumoy, pildi na na. Palakpakan Kabalo ko sa mga taga-tagom, mga matatalino. Mamili tagtama. Ayun na dogda dun sa yawa. Okay, go, Babita. Okay, palakpakan for contestant number 1! 68 na lang. Parang kumonte. Go. Contestant number 2! 45. Contestant number 3! 24. Contestant number 4! Ubay-ubay, 79. Contestant number 5! 300. Forward. Malakas. 300. Ulitin natin. Ulitin mo. Guys, piliin natin yung tama. Huwag po tayong maawa o Guys, mag-trim. hahalikan ko sa labi ang mananalo. Pumili tayo ng tama. Minsan lang ako makatikim ng tao. Sige. Okay. Palakpakan naman everyone for contestant number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Bubita! Gawan mo ng paraan yan. Sige, ako bahala.
Pangitain nagpaagi. Ako bahala sa'yo, ako bahala sa'yo. Pangitain nagpaagi. Baguhin natin ha, baguhin natin. Wala pa tayong babaguhin, Bubita. Wala pa tayong babaguhin. Ulitin na lang muna, sige. Ayusin nyo naman, palakpakan nyo yung number 1 kasi yun yung gusto ni Tekla. Okay, palakpakan for contestant number 1. Ala, wala, 48 na lang. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. And number 6. Andali! Kung kinsa ang pinakakusog o palakpak, pilde! Utruha! Oo. Okay. Kung sino ang pinakamahinang palakpak, yun ang mananalo, talagang ginawa mo ng paraan, ha? Oo. Okay. Yung pinakamalakas, talo. Yung walang palakpak, panalo. Talagang binago mo ning, ha? Okay. Palakpakan! Para sa contestant number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Wah, prayer meeting ah. Wala tayong mahimo, anak. Daog yun siya. Okay, thank you boys. Okay na yan. Thank you. Ayan, maraming salamat. As you promise, kiss sa lips, 5 seconds. Wala pa! Okay, wait. Saan ba tayo makalambing ng premyo? Sino ba? Ako na. Yung prize. May prize tayo. May prize tayo. Saan? Mamaya, sa likod na lang, iaabot daw sa likod. Sige. Okay. 5 seconds, Tekla, ha? Okay. Bibilang tayo. 1, 2, 3 para mag-kiss sila. And then, bibilangan natin sila ng 1, 2, 3, 4, 5 sa kiss nila. Okay. Ready? 1, 2... Teka lang. Nakita nyo ba sa malaking screen na nagdikit? So yeah, thank you. Saan? Pupunta ka na sa likod para sa premyo mo. Sige, kuya. Salamat. Thank you, kuya. Isa pa daw. Kiss pa daw. Tama na. Kiss pa daw. Okay. And, guys, Ay, palakpakan naman natin si kuya. Gusto- Kuya, punta ka mamaya sa likod para sa prize mo. gusto ha? ko lang kunin itong pagkakataong to. Nag-pilot episode na po kami ng The Bubay and Tekla Show noong March 3. Wow. So, naka-air na po yan sa GMA7 after po ng Kapuso mo, Jessica Soho. So, this time, yung The Bubay and Tekla Show is T-Bats on the go. Kumbaga, kami na mismo ang pupunta sa inyo together with Bubay. Malay mo, dito sa Tagum City, makapunta kami Oo. para mag-picture at maghatid ng saya sa Wow. mga kababayan at sa mga kapuso natin dito sa Tagum. Kaya panoorin po ninyo ang The Bubay and Tekla Show every Sunday. We are now celebrating 8 years anniversary. Yan, Wow, thank you. congratulations! Tungod na sa inyong pagtanaw o pagsuporta sa amoa. Salamat kayo. In behalf of Bubay, thank you. Yan, kakausapin natin siya, Mayor, para pumunta kayo dito sa Tagum City, syempre. And of course, pasalamatan natin tong mga taong ito dahil sa kanilang pagmamahal at dedikasyon para magkaroon ng ganitong klaseng entertainment. Correct. Palakpakan ho natin ang aming mga babanggitin. Ayan. Palakpakan natin, Honorable Mayor Ray T. Uy. And of course, our Honorable Vice Mayor, Honorable Eva Lorraine Istabilio. Honorable our Kansas City Councilor Leo Ribita. And President of Tagum City Tourism Arts and Culture Council, Miss Alma Uy. And of course, Councilor Milito Dimos, Honorable Ciara Isabel Uy Salazar, City Councilor, Honorable Rene Rene Jem.
Kaasi, City Councilor, and of course, Agrapino, Coquilla Jr., City Councilor, Rex Jasper Aala, and City Councilor Romeo L. Catayas, City Councilor Honorable Catherine S. Iliot, and of course, Honorable Ed Mark O. Wakan, City Councilor. yes, and of course, our City Councilor Honorable Arthur V. Ong, and of course, Honorable Dato Eric Perez, our City IPMR. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat. By the way, my name is Mobira. I'm Super Tekla, and don't go away because the night's still young. Back to your host. Yes, thank you so much. Once again, Bobita, teka daw muna. May requested direct picture daw po, groovy lang daw po muna. Okay. Ito na lang po ata yung gamitin natin na phone. Okay, Tagumeños, smile, 1, 2, 3, and go! There you go, thank you so much! Once again, sa lahat po ng mga Tagumeños na nandito ngayon at sa lahat ng mga sumabay sa atin sa Team Online and Team Bahay, maraming salamat. We have our food bazaar on the side. Right after the show, pwede kayong mag-enjoy at kumain. Maraming salamat din sa lahat ng ating mga leaders na nandito ngayon. And of course, we'd like to acknowledge the presence of our City Mayor, Honorable Ray T. Uy. Maraming salamat din to Honorable Eva Lorraine Estabilio, our City Vice Mayor. We'd also like to thank Honorable Shara Isabel Uy Salazar, Honorable Romeo Catayas. We also have Honorable Arthur V. Ong, maraming salamat. Ma'am Alma Uy and Ma'am Geraldine Abelia, maraming salamat. Once again, I am Boy Pimple. Tagumeños, maraming salamat. The night is still young. Enjoy the rest of the evening. Happy araw ng Tagum, everyone. Dagang salamat. We would like to thank the following major sponsors: LYR Group of Companies, JVA Ayala Management, Globe Telecom, Gaisano Mall of Tagum, Hexet Mining, Megasoft Hygienic Products Incorporated, Lampin, Sister, Apex Mining, Nordeco, Rian Marketing, Chris Inn, Grand Tam Hotel,